Nagte-therapy. Nag-ano, yung nag-ano, baka hot or cold compress dun sa tahi niya. Tapos, ano, oo. Oo nga. Ano rin yan. Wala kasing ano yung postiso. Pero at least nakakalakad na siya. Hachu, bless you. I bless you. Bless you. Alam ko ano ibig mo sabihin. The problem is, we don't know the exact location of the